Ayan guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot guys. Mayang hapon sir. Oo, saan mo itong pamatiran? Kanang murag kanang heartburn ko ba? Heartburn, saan na? Saan mo guys? Init akong dughan. Init ang dughan. Oo. Kung saan man imong init ka ng pil nimo? Nasa gawas, o murag na agad siya. Sulod, na init siya na di ka ginawa. Murag muot, dipod. Murag putas, dipod. Mana? Kung karang init siya, kanang lisod karang ginawa. Init imong dughan, hindi siya di ginawa. Sige, sige. Unsa pa? Tapos karang ano, Kanang imong napil, mga pilak adlaw na napaminaw. minsan mawala sa 1 week, sunod, balik na po siya. Kung kainom ko ng mabugnaw. Mabalik siya. Sige. Unsa pa? Sakit sa panuos ko na sa likod. Sakit likod, hawak, abaga, natanan sa likod. Unsa pa gyud sir? Kanang nakurag na ipiyang rin. Yang nagbo. Dili kanang sa na-balance ba? Ano ko ni dugay ko lang na pamatian. Sobra karon na nako na ako. Kaya makalisod mo bisay wag pangang mo. Sige na problema kay nakalahot tayo man. Oh, kay tanaw sa YouTube mo. Kita ka? Oo. Sige ko, ano kay ma'am na pa-schedule. Oo. Pa-schedule ko. Biyay na ako. Ano. Karon man nakalugar ba? Ay nakakuan ka sa kuha. Oo, kay nung nandiyan sa San Antonio, naday ahon dia sa Rabina. San Antonio? San Antonio Rosix mo kami. Rose X. Oh, marag na kami nakatry dyan, marag yun na. Mo ba? Ano si Eric Hilo? Dito ka magano ato. Shout out sa nagingon, kita magka. Wato. Daghan jud ko customer sa San Antonio. Rose X, ka naman naganaanan na lang lugar dia ba? Silingan lang kami dyan ni Kapitan Esperta. Nahilot mo na ko sa Juan Esperta. Bayaw ko na, kaya suon. Makikita mo ni Gonjag, nakahilot ka si Eric ni mo. Usahay pa mo, manawag po siya, on the spot, nga di man na pwede on the spot na yun nga, may lang kung bakante. Oo. Kung napilot ko na yun, kaya sige, ang sabi ko siya, usay-usay. Panong sa tiil, mga na. Ang sa mga tiil? Pero kasagara, katulang. Lugan ko dali. Lughan. Oo. Kaya mo trabaho, build man good. Sige ka rin. Karoon ba tayo nahilot or Karoon ba? first time? Sige pa na. Nakatuol ka dire. Anong utana nga ako sa Utana lang. Pinigaber dyan, ano, sabi niya, ay, ilatong natin sa Rabina. Sige. So ang pinaka-concern ni mo ron sir, kaning lughan? Ano, dugan, kung Muna yung pinakakuha ni heartburn mo. ang tawag na. Heartburn na yun na. Alam na in English. Dito lang to sa Bisaya yun ka kanang murag. Ito ano, init ang dughan. Dili ka nagabasa kung ito hapon ng gabi sa. Dili na pagulis balay ka ng himasa, manghabat, maligo, Wala. mamunas. Ano lang. Wala sa akin, ka na? Wala. Ano lang, hapon. Hapon. Kasi ang binawal sa akin, una nagilot sa akin, kanang ayaw si inom no. Ang kanang inumpong na wala na siya. Pero ang kanang magbasa mo na isang number 1 yun akong ipaiwas kanang yung katag trabaho bitaw. Mahago tag sa dili basta pag uli sa balay hapon or gabi bawal kang himasa hapat ligo. Ano ibawal na to kay mapas mo kalawas. Atawa ka na niya pas mo sa kusog. Ang hindi nga na magbigyo ang undang mo na hinungdan makaparalyze na. Anong walay kusog? Dahil ang stroke, dahil pa na paralyze. Ano na may advantage dugay pa. No, at least dugay pa umabot. Sige. Pero karon di ka nagapasa. Ano lang, hapon lang, kanang bilang manugas. Kumain mo sir, hinahinay nagundang. Dili ko na sa Mayo. Dili ko na sa Mayo ha. Isa po na siyang kanang magbasa ta, affected ang atong dire kanang lawas. May portion nga mag-init-init kay kanang init pabit ang tunog ko na ginabasa. Sa masubhan. Trabaho kami buntag. Oo. Hapon kami, ayaw buntag, bisan hapon. Trabaho kami ng tipara ko. Sige. So, ang imong address mo sir, asa kani? San Antonio Roa 6. San Antonio Rojas X. Ayan guys, shout out sa taga San Antonio Rojas X, no, Digo City. No, dikit ra na sila ang Estrada 6. Pika sa na ang na, no? San Antonio na. Kuha na sa Rojas X na siya. So shout out sa taga Digo City. Ayan na si Sir Tere, no, nadungog man ninyo ang iyahang testimonya. Atong tabangan nga mamayo, ano man sa pag-ampo sa Ginoo kay di man makayag kita ng gadang mo ano so magpalaban kita no, magpatabang kita sa to ang Ginoo. So ayan guys, of course ako ang mga
followers na nagatanaw sa ko kada adlaw, naga-subscribe, naga-like, naga-share sa ko ang mga video. Maraming salamat sa inyo. Of course, ako na yung pasalamatan ang ako ang karon na yung adlaw na naabot na nako ang 1,390 plus subscribers. So at least na nagdilog sa isa lang importante kayo no. Salamat kayo ha 1,390 plus na subscribers karong adlaw lang. Thank you very much. Of course, shout out po din sa mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel, Malaysia, India, Indonesia, siyempre number 1, Pilipinas. Maraming salamat for watching my YouTube channel. Of course, shout out Japan, United States, Saudi Arabia, Kuwait, Toronto, Canada, ayan, Hong Kong, Thailand, Vietnam, Cambodia. Thank you so much. Of course, number 1 dyan ako pasalamatan, Andico City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, so maraming salamat sa inyo guys. So kung karon lang ka naka-ablian ng channel, please subscribe, no? Kung ganahan kag mga hilot, mga traditional hilot, subscribe lang, no? Para madungagan po na kung subscriber niya, kung ganahan ka, mo like or mo share, mas minute kung makashare ka sa kong video, kay daghan ang masayo, daghan po o matabangan na to kutob sa tumahimo. Ayan guys, so this is Eric Hilot. Please subscribe. So maghilot ako guys. Shout out sa taga Rojas X San Antonio Bilis, Digos City. Ayan guys. Sige sir. Kami tanggal nagboxer ka sir? Pag-boxer lang sir. Kung saan na to? Ha? Padadag ya bon? Ayan ako. Ayan. Gumay lang yun. Okay. Kana, okay na kana? Sige, liso lang ulo sa kung mag-lisod ka. Maglungag na. Mahilot na dyan, sir. Karton, ma'am. Okay na. Ay, ako na. Ito. Sino pa nga dyan? Sino pa nga? Ha? Jigs ang tawag sa akin. Pinoon? Joseph. Joseph. Bantay niya na sa. Kanya yung bantay niya. Lusay niya sa sara, kanya lusay, wala ko kunin sa ipitan ng busan, buta ko eh. Kung ano yung nagkuhon nga magpungat o sakay, sakay ha? Kung ano yung singot ko sa singot ko na.
Sige, gamay.
na sing ituma na. Mas paspas siya kaysa putik. Na-charge na ko nila. Paspas gani kayo. Ano na kung regalo ni mo ha? Kaya wala ba kayo plano umalit yung charger? Ako na sila. Ha? Huwag dyan. Huwag dyan. Ano ba plano na umalit yung charger? Kuha mo sa plano. Ay, nana ko yung regalo ni Eric Hilop, guys. Charger, akong gihatag niya. With secret. Secret, guys. Okay ra siya, Roy, sakit. Kaya ra. Kaya ra. Mag-explain ko sa mo, sir, paminawa ko, sir. Ha? Mag-explain ko, paminawa ko kay importante kini sa mong kalawasan, ha? Dili lang para sa mo, ha? Apil po ko, ha? Ganito rin, sir, kung wala pa ka masayod dyan, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay, kalimot, sir, ha? Imuuna na to sa balay kaya para mas dali siyang masabtan mo pasabot kung balay siya dili gid siya parehas no so automatic sa kumutaas atong uric acid kani dire ang atong dugo mag-sticky dili maayong circular sa dugo ha no mao na hinungdan nga nganong na ay mga high blood kaya ang atong dugo sticky kayo di mo dagan no so mao na hinungdan no nga di mo tarong circular ang atong dugo so mabot ang time nga di na magdarog circular ang atong dugo. Kung ato na i-refer sa doktor, mo na pinakababang rason ano, i-dialysis ang tao. No, depende lang yun sa doktor, depende po sa tuwa kung magpa-dialysis na, kaya ang dialysis mo ya is forever. No, nga, pwede rin gud unta tayo siya, dialysis ka ng importante lang yun na kung sa sayo pa lang, i-circular yun ang dugo para magpunta na, no? So kung mabot ang time yun, mauna na, no? I-dialysis yun na tao. So kung pag matake ang stroke or mild stroke sa katao siya, kung taas ang uric acid, gani dire, ang mapikton sa tao, hapos ang lawas, kaning wala may maigo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar, gani dire, ang mapikton sa tao, hapos ang lawas, kaning tuong may maigo. O nang explanation, sir, nga nung ang stroke, dili parehas ha. Kung nakakita kayo mga stroke patient, mo na siya, na wala na po ito. Karon sir, pagkatake sa stroke, si sugar o si uric acid, nang sabay, prostate acid. Ang resulta na, gulay na gina sir. Hindi na nakalakaw ha. Yeah, pero pwede pa nato sa matabangan. Nga na po yung bang atake sir, nga pati ba, mapiktahan. Ha? So anak lang yun sir. So manikamot ng yuta sir, wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke. Manikamot na sir, nga yung uric acid, gani dire, di guni sa musaka sir ha, dili mo taas.
Kapangutan na unsaon man nga dili mo saka ang atuang uric acid. Una-una bawal manigarilyo, bawal mainom nga makahubog. Kaya bawal sigarilyo, bawal inom, bawal makagisda nga kaliskis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, bakak, kanding. Lamang loob ha? Labi na yun si karneng kulak. Di pa kakam nigarilyo sir. Inom. Pero bahala sir ha? Wala man tayo makinarya sir nga mabasa sa mga uric acid. Dili atong basihan kung masakitan ka ha? Nagmayra inom sir?
Kano na ma'am? Hmm? Pwedeng dulat mo. Medyo baguhan. Kano ni mama? Wala, kung na siya. Kapalit na hamon. Wala. Pajama. Yung ko mamalit ko. Mamalit ko niya, basi mamalit ko basi dili pajama ko mapalit, basi jogging pants, mo sila ng jogging pants. Pajama naman. Malit mo ka raw. Ano ko sa papa? Ano mamalit? Sa kuwan pa man nagamiton, 28. Kunti pa man dugal pa man. Sa lunis. Miss pa di ay? Oh, karong lunes mong eh. Ano yun? Pagkaon din man. Pila. Kaya, pila yung pagkaon. Tag-size. Ay, tag-size. Tag-lit. Singko? 50. Sisi. 50. Biscuit. Wala kay pretty. Sundor mo mama. Kay papa. Ingon di ay. No. Huwag eh daw. Sundok na sa dali, ina. Minsan, Mo na inipili ni kuwan sa una. Yung Mayweather. ikaw naman. Papa, niya. Ay, ay, papa. Manak, ano mo? Picture family. Ah, ano, dapit day. Ako ba natakanay sa taas? Ah. Pero ka na nakakanay sa taas. Nakakanay sa taas. Sa ganan. Ano sino? Bata. Ah, nalapit mo. Ay, swimming pool mo. Picturean din. Pitihan tayo kang ma'am nila dyan. Wala. Hindi mo lagi mo ma'am magpitihan daw kang Ano ma'am. sa? Sa kadlaw. Oh. Wala lang ito. Ano man, ganun. Pitihan mag-aasam din ng balong. Hindi. Hirap ni mo. Patay. Hindi na. Bugod kay ka. Nyada, yun wala hinong ko kapite. Ano sa mga bag. Bukin mo. Dahil ka, ano tingin ko lang. Man. Bagay, bukungan na ito man. Bukungan. Bukungan mo. Ano? Wala. Wala. Wala mo ito man. Wala na
Dagan kinag-check uba lang no. Ay, anong minus? Like mango naman yun. Makiri ka. Ay, ano? Ang example naman daw tong kiri-kiri ko dyan. Oh, ano na yun mo? Dahil, papagod na tanis ina, tapos dahil na po diyang pagduon. Ang sano? Nani mga Nagkabalong ka na. Nagsikan pa na siya, te. Nagsikan kumanyan. Oo, first million pa. Tapos, dito mo. Oh. Nadisikan. Wala man. Kira? Nagkahon eh. Tama. Tama. Pareho nagdaya mo ng nabot mo. Ano may side sa mayo? Hello? Ato din na pilot eh. Hindi ko bayot. Smile sa ear. Isa nga na siya mga bayot na truk. Pamuli ko yun. May pwede eldong mo, kaya di pa malumo. Yan. Ingat ito niya ang isa kang classmate na. Nagawas kayo na yung pagkakain ako na matibay. Gawas ka na pagkalalaki Isang dito ka, ingat yun no. Sige ka ba? Ano pa ni? Sagot ka. Pawis, toyo, pawis. Sagdan lang, no? Hindi ko rin na-tricky din. Yan to mo? Naraman ito sa class. Angat ko mo? Kagas, layo, layo. Yeah, dol-dol bas din. Layo kang kagas. Dito lang may nagpwesaw natin. Ako. Dol sa kagas din. Nandun rin yung mundo. Ato din nasa una dialita. Kataw natin ikat na pa. Ako ka rin mo ka? Kung di rin naman talaga buyo. Katong dito na sa unahan ba? Ganun. Tama, ako no. Ikaw, Miss Diamond. Tama mo. Isang din may puyo. Dili naman yun ang puyo. Dili ba? Katong kami ba? Nandito daw sa muna. Nanta. Sige ka man. Mang, wala ko yung mas mang. Hindi, napakayo sila dito sa ba? Wala, tama. Pagkamay. Magsunod naman. Naman lagi tayo ako kulpin, Mang.
Nasa din na yung mga pino. Hmm? Nasa din yung mga pino. Iyang. Iyang. Wala ko sa wala mo. Mana ka diha? Mana ka diha no? Bibi. Ano boss? Ano dito? Ano ba? Ay, kaso. Toso ko eh. Lapas TV no? May kay ko no? Nagugay itong hilot to. Ha? Tawas na ko eh. Mabilis baby. And guys, i-cut na to ha. Mag part 2 ko guys. Bye bye.